Praise the Lord! Isa pong mapagpalang gabi sa inyo pong lahat. Muli ay narito po tayo sa ating series study on the book of Ezekiel. Bago po tayo magpasimula, tayo po ay dumako sa panalangin. Hingin natin ang banal na presensya at pagsama ng Diyos sa ating pong kalagitnaan. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po ng marami, and we declare that this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa mas marami pang kapahayagan na inihahanda mo, na ituturo mo sa amin, ipapahayag mo sa amin ngayong gabi. Samahan mo po kami at maging matagumpay ang amin pong pag-aaral nito na ito. Nihingi po namin na bigyan at lakipan mo ng iyong kapangyarihan at pagsama ng banal na Santong Espiritu. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Ngayon po ay simulan natin ang ating pag-aaral sa Book of Ezekiel 39. Ano po? Nakita ho natin, ito po ay part 2 ng Gog and Magog. Sapagkat ang 38-39 po ay tumutukoy sa Gog and Magog. Sa banal na kasulatan po, there are two wars ano po, na naihayag o naiprophesya na merong dalawang war na darating o digmaan bago dumating ang ating Panginoong Hesus. Kaya nais ko lang pong ibigay sa inyo bago natin pag-aralan ang 39 upang higit niyong maunawaan yung Ezekiel 38 and 39. Ang una po ay tinatawag na Gog and Magog War. At ito po ay nakasulat sa Ezekiel 38 and 39. And then yung sumunod po ay yung Battle of Armageddon. Yan naman po ay Revelation 16 and Revelation 19. Ang dalawang war na ito o digmaang ito ay meron pong pagkakaiba. Kaya makikita natin, marami po ay nalilito ay kailan ba mangyayari yung Battle of Armageddon? Ano ba ang mauuna? Yung Gog and Magog ng Ezekiel 38-39 o yung Battle of Armageddon at yung sinasabi rin po meron pang panibago, pero yung pong susunod ng Revelation chapter 20 na Gog and Magog, yan naman po ay pagkatapos ng millennial reign ng ating Panginoon. Na ang ibig sabihin niyan ay nakarating na ang second, naganap na yung second coming ni Christ. Ito pong pinag-uusapan natin ngayon na dalawang digma ang mangyayari. Ito po ay mangyayari bago dumating ang ating Panginoong Hesus sa kanyang ikalawang pagdating. Kaya tingnan po natin, ano o ang pagkakaiba ng Gog and Magog ng Ezekiel 38 and 39 doon sa Battle of Armageddon? Una po sa lahat, ang Gog and Magog ay mangyayari before the 7th Great Tribulation period or after the rapture. Ano po? Kaya ibig sabihin ay rapture muna at pagkatapos ay yung Gog and Magog ng Ezekiel 38 and 39. Pero wala pa po dyan yung tinatawag na pitong kapighatian. Kaya ang Battle of Armageddon naman ay mangyayari at the end of the 7th Great Tribulation period. Nakita ko ba natin ang pagkakaiba? Yung Gog and Magog bago magpitong taong kapighatian at yung Battle of Armageddon ay pagkatapos. Ano po? Kaya ito po ay nasa Revelation chapter 16. Ano ho? Yung pong Battle of Armageddon. Second, the invasion ng Gog and Magog ay manggagaling, sabi nga po, coming from the north. Ano po? At sinasabi natin, yan po ay mangga from Russia, ano ho, at saka yung pong Turkey, ano, sa bandang itaas po iyan ng bansang Israel, ano ho, at ng mga nasa paligid na bansa ng Israel. Samantalang ang Battle of Armageddon ay sinasabi po na it involves all nations of the world, sapagkat sabi nga po ay dito kasama na po nila ang Europe, ano, makikita po natin na yung pong mga European countries, ano, makakasama na po dyan. Kaya ang Battle of Armageddon involves all nations of the world, while ang Gog and Magog, it comes from the north. Number three, the purpose of Gog and Magog is to take spoil and prey. Ano po? Kumbaga ay samsamin, nakawin ang kayamanan ng bansang Israel. While yung Battle of Armageddon is to destroy Israel
once and for all. Ano po, ayun ang plano, yun ang kanilang purpose, no? Talagang sabi nga ay kusirain at wasakit na ang bansang Israel. Number 4, ang Gog and Magog ng Ezekiel 30:39, Russia leads the coalition. Bagamat hindi natin makikita mismo yung armies ng Russian, din dahil ang naka-front po dyan ay Iran, Lebanon, at yung Syria, kahit po ngayon ay naka-ready na po yung mga equipments na gagamitin nila. Kaya po, number 4, Russian leads the coalition. Siya po yung sinatawag na GOG. Yun ang sabi ng maraming commentaries at saka ng Bible scholars. While ang tinatawag na Battle of Armageddon, the Antichrist leads the Battle of Armageddon. Kaya wala siya doon sa Gog and Magog. Ano, hindi siya binabanggit ang Antichrist. Pero doon sa Battle of Armageddon, siya ang mangunguna doon. Number 5 difference, nothing is mentioned about Christ. Doon sa Gog and Magog, walang mention po patungkol sa ating Panginoong Jesus. Pero doon sa Battle of Armageddon, Jesus Christ will stand on the Mount of Olives at the end of the Battle of Armageddon. Yan din po ay nakasulat sa book of Isaiah. Ano po? Naisulat po iyan. At sa Zechariah chapter 14. Yan po, na mag-i-split, yung Mount of Olives. Ano? Pang-anim, no Antichrist is mentioned. Wala din po. Hindi minention si Jesus, hindi din po minention si Antichrist. Pero pagdating doon sa Battle of Armageddon, si Antichrist po is taking part in the Battle of Armageddon. Then number 7, sabi ko na, the invaders are destroyed on the mountains of Israel. Ano po? Mountains of Israel, northern borders po yan. Mamaya, paanoin natin, ano yung ibig sabihin ng mountains of Israel? Ano yan at sino yan? Mamaya po sa chapter 39. And then sa Battle of Armageddon, the enemies are destroyed in the plains of Megiddo. Diba? Doon ho magtatagpo ang lahat ng mga nations of the world para wasakin at sirain ang bansang Israel. Yun ang purpose nila. Number 8, which is the last, Israel is dwelling safely and at peace. Ano po? Doon po sa Gog and Magog. Kahit po ngayon, sabi nga natin ang chapter 38 na pinag-aaralan natin, ngayon ang nararamdaman ng bansang Israel, they are safe, they are secure. Ano po? Yun ang kanilang nararamdaman. Ano ho? Pero actually po ay makikita natin na bawat bansa ay sa kanilang kapaligiran ay naka-ready para sila ay girahin. Israel and the whole world is ravaged by the tribulation dun sa Battle of Armageddon. Kaya pinag-uusapan ay hindi lang ang Israel, kung hindi ang buong mundo. Ano po? Sapagkat they are suffering, sila ay nasa gitna na ng 7 taong kapighatian. Kaya huli, uulitin ko po, ang Gog and Magog ng Ezekiel 38:39, yan po ay after the rapture, before the 7th Great Tribulation period. Ano? Mangyayari po iyan. Mamaya malalaman natin bakit kaya. Now, tingnan po natin. Kung kayo po ay siguro, medyo malilito po kayo. Ano naman yung Revelation 20? Sapagkat sabi natin, digmaan din po iyan. Pero, iyan naman po ay mangyayari after the millennial reign of our Lord Jesus Christ. Kaya, tatlong digmaan, pero magkakaiba ng event. Yung isa ay after the rapture and before the 7 years Great Tribulation period. Yung isa naman po ay a Battle of Armageddon. Yan naman po ay nasa dulo ng 7 taong kapighatian. At yung isa naman po, sabi natin, Revelation 27-8, yan 7-10, yan naman po ay after the millennial reign of our Lord Jesus Christ. Kung kayo po ay nais niyang maunawaan ang pagkakaiba ng Ezekiel 38-39 at Revelation 27-10, meron po tayong teaching niyan dito sa atin pong Project Parousia. Ang title po niyan are Ezekiel 38-39 and Revelation 27-10 are the same.
Magkapareho ba? Sasagutin po kayo kung panonoorin niyo po iyan doon sa ating Project Parousia. Now, punta na po tayo sa Ezekiel 39. Sabi natin, ito po ay karugtong. Ang mas malalim lang po ng kaunti, itong 39. Mas nagbigay ng malalim na detalye itong chapter 39 po. Verse 1, "And you, son of man, prophesy against Gog, and say, thus says the Lord God, behold, I am against you, O Gog, the prince of Rosh, Meshech, and Tubal." Mapapansin po natin, ang verse 1 ay katulad din po ng chapter 38 verse 1 na kung saan ay kinausap muli ng ating Panginoon si Ezekiel upang mag-prophesy against Gog. Ano ho? At sabi natin, ang Gog ay hindi tao. Ito'y tumutukoy sa leader ng invasion na ito. Sapagkat sabi natin, another meaning ng Gog, it means high, elevated, or exalted one. Ito po ay isang motivator at sinasabi rin nila, supplier of their need. Ano? Yung need ng buong allies na yon na lulusog sa bansang Israel. Kaya Gog, sabi natin din noong nakaraan, is not the Antichrist. Hindi po si Antichrist yung tinatawag nating si Gog. Sapagkat sabi nga natin kanina, yung difference, iba ho yung 7 taong kapigatian at iba rin po itong mangyayari na Gog and Magog. Now, si Magog, sabi po natin, yan po ay maraming nagsasabi ng mga commentaries at saka ng Bible scholars na yan daw po ay Russia, ang Magog. Ano ho? According din po sa kay historian Josephus, ano po, the ancient Jewish historian, ay sinasabi nila na ito raw po ay ang Russia. Kaya the land of Magog is Russia. Now, ang sabi ng verse 2, "And I will turn you around and lead you on, bringing you up from the far north and bring you against the mountains of Israel." Kung mapansin po natin sa chapter 38, sabi nga po doon na ang mismong nag-orchestrate nito ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Ano po, ito po, kumbaga, nilid sila ng ating Diyos doon. Palagay ko po, may layunin at may purpose. Kaya ang sabi ng verse 2, "Babalik na rin kita, Gog." Ano? "Babalik na rin ko ang inyong sitwasyon at kayo ay aking itataboy sa kabundukan ng Israel." Pag sinabi nating mountains of Israel, ano ko bang mountains mayroon doon sa Israel? Diba tinutukoy natin, sabi po ng ilan din pong mga commentaries at mga nagtuturo nito, ito daw po ay yung mount, ano ho, yung tinatawag na mount temple, ano ho, na sinasabi na tumutukoy doon sa kabundukan ng Israel. Now, ano ho ang verse 3? "Then I will knock the bow out of your left hand and cause the arrows to fall out your right hand, and you shall fall upon the mountains of Israel, you and all your troops and the peoples who are with you. I will give you to birds of prey or every sort and to the beasts of the field to be devoured. You shall fall on the open field, for I have spoken, says the Lord." Ano po ang gagawin ng ating Panginoon? Sabi natin ay babalik ta rin. Sapagkat pagkatapos noon, ang mangyayari, sila na may mga hawak na sandata, ano po, sinabi po yan isa-isa, sabi nga po, sila na may mga hawak na mga sandatang iyan, na mga weapons na yan, ay aagawin sa kanila. Kaya imbis na sila po yung, sabi nga po, ay magpa-plunder, ano, ang magnanakaw, darating po ang pagkakataon, lahat ng kanilang kasangkapan ay iiwan nila dahil sa laban ng iyan, makikialam ang Diyos. Mag-i-intervene ang ating Panginoon. Kaya ang sabi niya, "You shall fall upon the mountains of Israel, and you and all your troops and the peoples who are with you." Ano po? Kaya ang sabi po nun ay, ang Diyos ay makikialam sa laban ng ito at sinasabi ang pagkatalo ng Gog. Ano? Ang pagkatalo ni Gog at ng kanilang mga kasamahan. Kaya ang sabi niya, "Ibibigay ko kayo, ang inyong mga bangkay ay ibibigay ko sa mga ibon at kayo ay kakainin, lalapain ng mga mababangis na hayop na ito." Kaya ipinapakita, ano po, yung pinaka cause po nito, sabi nga ay talunin, ano ho, bakit po kaya itong sabi natin ay
Actually, ang purpose po nito talagang GOG and MAGOG. Ang sabi po ng ilang mga theologians din po na ating nababasa na kanila pong sinasabi na the reason yung GOG and MAGOG. Diba sabi nga natin, very powerful ngayon ang mga Islam, ano ho, na talagang sabi nga ay sila ho ngayon ang nangunguna. Kaya hindi makaparam mag-give way si kay Antichrist, i-lead kay Antichrist, kasi pag dumating na po si Antichrist, ano ang gagawin ni Antichrist? There will be a one world religion. Ano ko? Hindi na reliyon ng Muslim, ng Islam, ng Katoliko, ng Protestante. Wala na po. One world religion. Wala hong papayag noon. Kaya, para mag-give way doon sa gagawin ni Antichrist na one world government, i-deal na ng Panginoon ang Islam. Dito po iyan mangyayari sa GOG and MAGOG. Kaya makikita natin sa pakikialam ng ating Panginoon, sabi natin, God is engineering His prophetic plan upang, sabi po doon, ay magbigay daan para doon kay Antichrist. At mangyari yung propesya ni Daniel, ano po, doon sa Book of Daniel, ay magkaroon ng kaganapan yung Antichrist ang maglilid sa 7 taong kapigtatian. Ano po? Yun po yung sa Book of Daniel. Kaya makikita natin na ito pala, i-deal ng Diyos ang Islam at Muslim. Parang sinasabi natin yung matagal na labanan ay tatapusin na sapagkat si Antichrist naman po ang parating. Ngayon, tingnan natin, ang GOG and MAGOG, pareho po itong digmaan. Pero sabi natin, ito po ay still, ang may ano rin po niyan, walang iba kundi si Satan. The spirit behind the GOG and MAGOG is Satan. And the spirit behind the Battle of Armageddon and doon sa GOG and MAGOG ng Revelation chapter 20 is still the spirit of Satan. Kaya gumagamit siya ng ibang instrumento laban sa bansang Israel. Subalit, ang sabi nga natin, makikialam ang Diyos. Amen po. Now, verse 6. And I will send fire. Tingnan nyo. Nung una, sabi doon, makikialam ang ating Panginoon. Na sabi niya ay, mismong, ano ho, yung mga kasangkapan, yung mga weapons na gagamitin ng GOG, ano po, at ng kanyang mga allies, ay iiwanan nila sapagkat ang Diyos ay makikialam. Na sabi doon, at sila ay kakainin. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sapagkat sabi nga po rito ay bigla na lang sinasabing I will give you to birds of prey of every sort or and to the beasts of the field and to be devoured, you know? Kayo ay lalapain ng mga ibibigay ko kayo. Actually, ito rin pong paglapa ng mga ibon sa mga bangkay na ito. Ito rin po ay makikita natin sa Revelation chapter 19. Di ba? Mababasa rin po natin yan. Di ba? May sinasabi tayo marriage supper of the Lamb. Doon din po, merong marriage supper. Pero, ang kakain ay yung mga ibon. Ano po? Yung mga vultures. Ano? Malimit po makikita natin na yung mga vultures, every time na meron pong judgment ang God, ginagamit ng Diyos itong mga vultures na ito. Katulad din po dito sa GOG and MAGOG na itong war na ito, makikita po natin, I will give you to birds of prey of every sort and to the beasts of the field to be devoured. The same din po, kaya sinasabi nila na ito raw po ay yung Battle of Armageddon. Pero sinabi na natin kanina, magkaiba dahil magkaiba ng panahon. Ano po? Bagamat pareho na ito'y orchestrated by Satan. Kaya ang pinaka-ultimate cause behind this invasion is the fall of GOG. Ano po? Na ibig sabihin ay even the Islam. Yun po, i-deal ng ating Panginoon. Ang MAGOG po, ang Russia, dati ho yan ay Soviet Union, USSR, ano? Maraming bansa. But ganun pa rin po, sila'y magkakasama. And those who live in security in the coastland, sino po yung coastland na yan? Ibig sabihin ay, hindi lang po yung MAGOG, ano po, yung mga nakasakop sa Russia, ano ho, kundi yung coastland. Ibig sabihin ay mga, siguro po ay mga malayong lugar, pero malapit din po
doon sa Russia. Then they shall know that I am the Lord. Ipapakita ngayon ng ating Panginoon na siya ang Diyos na buhay, ang Panginoon, at wala nang iba makapangyarihan. Sabi ng verse 7, so I will make my holy name known in the midst of my people Israel, and I will not let them profane my holy name anymore. Dito po, ang purpose, ipapakita ng Diyos, actually the purpose of this invasion ay upang muling itaas ng Diyos ang kanyang pangalan, ano, at magpakilala sa bansang Israel na ako ang inyong Panginoon, ano po, na sabi nga ay makilala nila at muling pararangalan ang ng Diyos ang kanyang pangalan. Kaya ang sabi niya, hindi ko na muli, sabi po doon ay ang akin, hindi ko na muli hihayaan na i-profane yung aking banal na pangalan. Ano po, hindi na lalapas tanganan ang pangalan ng ating Diyos na buhay. Kaya ang sabi niya po dito ay, ano ho, ang purpose nitong Gog and Magog number 1 ay para lalong magpakilala ang Diyos sa bansang Israel. Magbakaya, sabi nga, restoration of Israel. Bakit po? In preparation doon po sa tinatawag na 7 taong kapighatian. Naalala niyo ho ba na ang 7 taong kapighatian ang ididil ng Diyos dito? Pauna, walang iba kundi ang bansang Israel. Kaya kinuha na yung church, kinuha na, nag-rapture na. Now, the 70th week na sinasabi ng Book of Daniel, the 70th week, the 69 weeks ay tapos, the 79th week ay itutuloy dito sa 7 taong kapighatian. Ano? At dito, makikita natin, ang gagamitin ng Panginoon para mangaral ng salita ng Diyos ay walang iba kundi ang bansang Israel. Kaya ngayon ay nagkakaroon na tayo ng glimpse o clue. Ah, kaya pala mai-encounter ng bansang Israel ang Panginoon sapagkat dito sa Gog and Magog magpapakilala ang Diyos. And they will know that ang Panginoon ay Panginoon. Ano po na sabi nga ay magpapakilala ang Diyos sa bansang, sa Jewish nation. Pero sabi nga ay 1/3 lang ang sinasabi po ng iba pong mga Bible scholars ang maliligtas, apagkat ang iba hanggang ngayon ay hindi naniniwala sa ating Panginoong Jesus na Messiah has come, dumating na ang Messiah. Wala pa rin pong naniniwala. Only siguro po, mga 10% pa lang po ang naniniwala. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, so I will make my holy name known in the midst of my people Israel. Ano? Ipapakilala ko ang aking pangalan sa gitna ng bayan kong Israel at hindi ko na pababaya ang lapastanganan ito. Ano po? Kaya sabi ng Lord, I will not let them profane my holy name anymore. Then the nations shall know that I am the Lord. Kaya sabi doon, Israel and all nations. Ano? Ay ipapakilala. Parang naalala ko lang po yung nagtawid sila sa Red Sea. Pinapakilala ng ating Panginoon na ang nagliligtas sa bansang Israel ay walang iba kundi si Yahweh, ang Diyos na buhay. Verse 8, surely it is coming. Ano po? Ina-affirm, ano? Ino-confirm ng Lord. Mangyayari ito. Ano po? Mangyayari ito, says the Lord God, this is the day of which I have spoken. Pagkat sinabi ko ito, ito ay mangyayari. Ito rin po ay sinabi doon sa Ezekiel 38 verse 17. Nang sabi ho dyan, are you he of whom I have spoken in former days by my servants the prophets of Israel who prophesied for years in those days that I would bring you against them. Ano po? Kaya ibig sabihin ay ito'y matagal ng pinopropesiya sa banal na kasulatan, sinasabi, ipinapahayag. Kaya ang sabi ng Lord, ito ay mangyayari. Ano? Mangyayari ito. Kaya soon, ano ko, mangyayari itong tinatawag na Gog and Magog. Kaya sabi noon ay, I will fight for you, ang sabi po ng Panginoon sa bansang Israel. Now, sabi noon that the nation shall know that I am the Lord. No? Through this, God would reveal himself not only to Israel, but to all sabi noon ay sa buong mundo, ipapakilala ng ating Panginoon ang kanyang sarili. Ano po? Now, ang sabi ng verse 9, Then, verse 9, then
Those who dwell in the cities of Israel will go out and set on fire and burn the weapons, both the shields and bucklers and bows and arrows, the javelins, the spears, and they will make fires with them for 7 years. They will not take wood from the field nor cut down any from the forest, because they will make fires with the weapons, and they will plunder those who plundered them and pillage those who pillaged them, says the Lord God. Defeated na ang GOG, ano, iiwan nila yung mga gamit na kasangkapan at lahat yan ay kukunin ng bansang Israel. At sabi nga po, ito ay gagamitin ng Israel, sabi doon, for 7 years, hindi na sila mangangahoy pa, sapagkat sa loob ng 7 taon, ano po, yung kagamitan ng mga dinala ng GOG, ano po, dinala ng kanyang mga kasamahang allies, mga kaalyado, na naiwan doon sa digmaang iyon, ay gagamitin na nila. Kaya sabi nga, ito ay for 7 years. Kaya sinasabi natin, hindi natin alam na yung sinasabing 7 years, yan na ba yung 7 taong kapigatian? O bago mag 7 taong kapigatian, ay meron pa munang 7 taon na sinasabing ganito bago mangyari yung Revelation chapter 6. Hindi po natin alam, ano po. Pero sabi nga ay nagkakaroon ng higit na liwanag, ano po, ang mga propesiyang ito habang ito po ay palapit na mangyayari. Kaya ang sabi doon ay, sabi ng verse 10, hindi nyo na kailangang mangahoy pa sapagkat sapat na sa loob ng 7 taon. Ano po? Or maaaring sinasabi, sa loob ng 7 taon, ibig po sabihin yung mga kasangkapang iyon na kanilang nasamsam doon sa mga invaders ay magagamit nila for 7 years. Ano po? Hindi natin alam. Pero ang sabi doon ay, ito ay pwede nilang magamit sa loob ng 7 taon na lahat ng dinalang kasangkapan ng mga sandata, mga militar na equipments ay magagamit ng bansang Israel. Ano ho? Kaya makikita ho natin. Now, verse 11. Sabi ho dito, the burial of GOG. It will come to pass in the day that I will give GOG a burial place therein Israel. Saan daw po yung burial? Ano po? Sabi dyan ay, the valley of those who pass by east of the sea. Ano ho yung east of the sea? Ang ginamit sa Tagalog ay silangan ng dagat na patay. Na ibig sabihin, ito po ay yung Dead Sea. Ano ho? Marahil ito po ay Dead Sea. Kaya ang sabi niyan, and it will obstruct travelers because they will bury GOG and all his multitude. Doon, ililibing. Imagine na, napakabait pa ho. At sabi nga, mercy and grace ng Lord. Abay, ililibing pa. Ano ho? Sabi ho yan, the burial ng GOG, ano po, doon sa lugar ng Israel. At sinasabi na east of the sea, yan po ay yung Dead Sea. Ano po? Sabi doon, there they will bury GOG and all his multitude. Ano? Therefore, they will call it the Valley of Hamon GOG. Ano? Ang tawag nila doon sa paglilibingang iyon, the Valley of Hamon GOG. Marami, may sinagsabi rin po na mga commentaries po na ito daw po ay bandang doon sa Jordan. Yung pong, sapagkat di ba malapit po yung Dead Sea doon sa Jordan. Ano po, hindi yung Jordan River, yan po ay bansa, yung Trans-Jordan. Marahil ay doon daw po yan. At ito ay tatawaging Valley of GOG. Sapagkat doon ililibing yung lahat ng mga, sabi nga po ay mga kaalyado ni GOG na nag-invade sa bansang Israel. Itong mangyayaring ito, sabi nga ay napakarami, hindi kayang i-contain ng mga taong nag-aaral na ito na paano mangyayari ang labanang ito ng GOG and MAGOG. Sabi nung iba, by horse, sapagkat ngayon daw po ang Russia ay napakaraming mga kabayo. Sabi naman ng iba, ito raw po ay nuclear weapon. Ano ho? At sabi din ng iba, eh talagang sapagkat mamaya ho, meron pa tayong mababasa. Kaya sabi doon ay, sa paglilibing, lamang sa kanila ay mauubos ng 7 buwan. Ano? Sabi ng verse 12, for 7 months, the house of Israel will be burying them in order to cleanse the land. Hindi lang pala dahil because God is a merciful God, but para linisin ang lupaing iyon. Ano po? Kaya ililibing ang lahat ng bangkay. Verse 13,
Ano po ang sabi diyan? Indeed, all the people of the land will be burying, and they will gain renown for it on the day that I am glorified. Ano ho? Verse 14, they will set apart men regularly employed with the help of a search party to pass through the land and bury those bodies remaining on the ground in order to cleanse it. At the end of the 7 months, they will make a search. The search party will pass through the land, and when anyone sees a man's bone, he shall set up a marker by it till the buriers have buried it in the valley of Hamon Gog. The name of the city will also be Hamona. Ano po, ibig sabihin ng Hamona, the valley of Gog po iyan, na kung saan ay doon inililibing yung lahat ng mga namatay. Pero meron po dito, sabi natin kanina, yung mountains of Israel. Sabi natin, yan po ay tumutukoy doon sa tinatawag na Mount Temple. Ano? The Temple Mount. Ano ho? Marahil ay doon daw po ilalagay. Sabi nga ay, kaya pala makikita natin na sino nga ba ang pwedeng sumira ng Mount Temple ng ano po, doon sa Israel. Ano ho? Hindi natin alam na marahil ito po ay pwedeng mangyari. Sapagkat ang Temple Mount po, dati ho, yan ay nakubkob ng bansang Israel. Subalit, after 1967, ano ho, bagamat nakubkob yan ng bansang Israel, ano po, ay makikita natin si General Moshe Dayan, ano ho, ang ginawa niya, nagkaroon siya ng isang desisyon na ito ay ipakontrol na sa Muslim, ano, ibigay na talaga upang wag nang magkaroon ng mga pag-aaway, upang magkaroon ng totoong kapayapaan. Maapis na po yung tinatawag na kaguluhan, kaya ito ay binigay na ho sa mga Muslim ito. Kaya sabi natin, pagkaraan ng 7 buwan, sabi natin, ang paglilibing ng mga namatay na yan ay aabutin ng 7 buwan. Kaya ibig sabihin eh, gaano karaming bangkay iyon. Ano? Aabutin ng 7 buwan, at hindi lang po yan. Sabi doon, meron pang mga, sabi nga po ay search party. Ano po? Na ibig sabihin, sa verse 15, the search party will pass through that land, and when anyone sees a man's bone, he shall set up a marker. Bakit kaya magsiset up ng marker? Kasi bawal nang hawakan, ipuin. Marahil ito raw po ay gawa ng labanan ng nuclear weapon. No? Pwedeng ito ho yung sinasabing paliwanag para dito na bakit kailangan minamarkahan pa. Kaya, ibig sabihin, after 7 months, ano ho, ng paglilibing nito, ano, ang susunod naman ay merong talagang sabi nga po ay maghahanap pa ng mga bangkay na iyon, at sinasabi na ito'y mamarkahan. Ang tanong ay bakit kailangang markahan? Sabi ng iba, ito po ay marahil ay gawa ng mga nuclear weapon na ginamit sa invasion na ito. At tandaan po natin, ang Israel kaya nagtagumpay ay hindi po dahil sila'y magagaling, because God intervened. Ang Diyos ay nakialam sa battle na ito. Amen po ba? Verse 17, and as for you, son of man, thus says the Lord God, speak to every sort of bird and to every beast of the field. Assemble yourselves and come, gather together from all sides to my sacrificial meal, which I am sacrificing for you. A great sacrificial meal on the mountains of Israel. Ayun po lang hinahanap po natin. Mountains of Israel, that you may eat flesh and drink blood. You shall eat the flesh of the mighty, sinasabi, mga matataas na katungkulan yan, drink the blood of the princes of the earth, of rams and lambs, of goats and bulls, all of them fatlings of Bashan. You shall eat fat till you are full, and drink the blood till you are drunk. My sacrificial meal, which I am sacrificing for you, you shall be filled at my table with horses and riders, with mighty men, and with all men of war, says the Lord God. Kaya ang sinasabi pong ito, ano ho, maaring ito daw po ay sapagkat kanina, ano ho, makikita natin ay doon sa verse 4, ay nagkaroon na po ng kainan, ng meal, ng mga vultures. At ngayon, ito ay inulit uli.
maaring ang nakita ni Ezekiel, ito na po ay maaaring ito na yung Battle of Armageddon, sapagkat pareho din po yung ginamit. Or maaaring ito po ay kasama pa rin sa Gog and Magog. Naalala nyo yung Matthew 24 na makikita natin na sabi nga ay alindyaan yung first coming, yung second phase ng second coming at yung last phase ng second coming. Parang nagmimix po. Ganito rin po marahil yung nakita na inaipahayag kay Ezekiel. Kaya ang sabi po doon ay maaring ito daw po ay yung Revelation chapter 19 na kung saan ay ipinakita, sabi po kay John the Beloved. Or ito naman po ay karugtong pa rin nung tinatawag na Gog and Magog. Sapagkat sabi rito ay ipapakain ang mga bangkay na yon. Meron ho doong inilibing for 7 months, di ho ba? At ngayon, ito ay ipapakain. Kaya marahil ito po ay nakita rin ni Ezekiel bahagi ng tinatawag na Battle of Armageddon. Sapagkat may similarity po yung description nila. Kaya lang po, sabi nga natin, dun sa verse 20, you shall be filled at my table with horses and riders. Alala niyo ba? Diba? Merong labanan din pong ganun. Hindi natin alam. Pero, maaring tumutukoy sa Revelation chapter 19 din po ito. Nakita. Sabi nga natin ay meron pong mga repetition ng mga pangyayari. Katulad nung kay Antiochus Epiphanes, nangyari na po na siya'y sumisimbolo ng darating na Antichrist. Now, verse 21. Sabi po natin, I will set my glory among the nations. Ito ho, pagkatapos po ng labanan iyan, tingnan ho natin, ay muling binalik ng Panginoon yung mensahe niya na i-restore niya ang bansang Israel. Verse 21, I will set my glory among the nations. All the nations shall be my judgment which I have executed and my hand which I have laid on them. So the house of Israel shall know that I am the Lord their God from that day forward. Ang sinasabi ng Panginoon sa 21, I will set my glory. Talagang ang Panginoon ipapakita niya ang kanyang kaluwalhatian sa bansang Israel. Sabi doon, upang so that the house of Israel, no? Sabi doon, mula sa araw na iyon, nakikilala nila na ang Diyos ng Israel ay si Yahweh, ang Diyos ng bansang Israel. Diyan po yung sinasabi sa verse 22. Now, verse 23, the Gentiles shall know that the house of Israel went into captivity for their iniquity. Ayan, ipapahayag na kaya pala. Kasi makikita, basahin po natin yung Romans chapter 11. Nang marami nagsasabi, gusto ko pong basahin, yung Romans chapter 11, na sinasabi nila na ang Diyos ba ay tumalikod na sa bansang Israel? Tinalikuran na ba? Hindi po. Tingnan ho natin verse 11. Chapter 11 verse 1. I asked then, did God reject His people? By no means. I am an Israelite myself, a descendant of Abraham from the tribe of Benjamin. Pinabayaan ba, tinakwil ba ng Diyos ang bansang Israel? Hindi po, sabi po ni Paul. At sinabi niya ulit sa verse 11, again I ask, did they stumble so as to fall beyond recovery? Not at all. No? Beyond recovery na ba ang bansang Israel? Hindi rin po. Sapagkat, hindi pa tapos ang bansang Israel, ang Diyos sa bansang Israel. Pinaintulutan lang ng Diyos sapagkat hindi sila naniwala nang dumating ang Mesaya, nung siya'y nagkatawang tao, hindi sila naniwala doon sa Mesayang iyon. Kaya ang mga hintil ang tumanggap ng Mesaya, ng tagapagligtas. Kaya po, sabi doon, sila ay pinili ang Gentiles upang sabi nga, mainggit, magselos ang bansang Israel. Pero, ang sabi ho doon sa verse 25 to 26 ng chapter 11 ng Romans, I do not want you to be ignorant of this mystery, brothers, so that you may not be conceited. Israel, kaya minsan daw po ang mga Gentiles conceited. Na po, huwag tayong magyabang na tayo pinili ng Diyos. Tayo po ay parehong pinili ang bansang Israel at tayo ang church. Kaya lang, may purpose kung bakit tayo po ay pinili ng Panginoon
upang pagselosan nga po, upang ang bansang Israel ay magselos sa atin. At sabi doon, Israel has experienced a hardening in part, nakaranas ng hardening in part until the full number of the Gentiles has come in. Ano po, kapag dumating na po yung takdang panahon, babalikan uli ng Panginoon ni Yahweh ang bansang Israel. At ito po yung tinatawag nating pitong taong kapighatian. Kaya ang sabi niya, the Gentiles shall know that the house of Israel went into captivity because of their iniquity, because they were unfaithful to me. Therefore, I hid my face from them. Kaya itinago ko muna ang aking mukha sa kanila. Ano po? Kaya sabi po ay hindi naman po totally iniwanan. Sapagkat makikita ho natin, naalala niyo ko ba ng panahon ni Elijah? Sabi ni Elijah, Panginoon, ako na lamang po ang natitirang lingkod mo. Hindi, sapagkat may 7,000 pa akong iniwan. At ngayon ho, kahit ang bansang Israel, may iniwan ang Panginoon upang ipagpatuloy ang bansang Israel. Kaya kahit sabi natin, 2,500 years, walang gobyerno, walang lupain, wala ang Israel, they were scattered, and yet, pagdating ng 1948, nagkaroon ng kaganapan ang propesiya na Ezekiel sa chapter 36 and 37. At ngayon po, makikita natin ang sabi ng Lord, ay, muli i-restore ko ang bansang Israel. Ano ho? Sabi niyan, at sabi rito ay, because, verse 23, the Gentiles shall know that the house of Israel went into captivity for their iniquity because they were unfaithful to me. Therefore, I hid my face from them. I gave them into the hand of their enemies. Kaya, ito rin po ay talagang ginawa ng Diyos upang idisiplina ang bansang Israel. And they fell by the sword. Naalala niyo po, mula po Ezekiel chapter 1 hanggang dito po, makikita natin, they fell by the sword. Verse 24, according to their uncleanness and according to their transgressions, I have dealt with them and hidden my face from them. Ayan po, kaya ipinaliwanag na ang bansang Israel ay under judgment because they were unfaithful to God. At ito po ay sabi nga mauunawaan na ngayon ng lahat ng bansa na kailanman hindi iniwan ng Diyos ang bansang Israel. Kumbaga po, dinisiplina lang. Minsan tayo po sa buhay natin ganun. Akala mo iniwanan ka na ng Lord. Pero hindi mo alam, tayo po ay dinidisiplina ng Diyos. Tayo po ay hinuhubog ng Diyos sa mga pagsubok, sa mga problema upang tayo ay igit na maging kawangis niya, mag-mature, maging matatag ang ating pananampalataya. Amen po. Kaya yan po ay isang katuruan na maaaring matutunan natin sa Book of Ezekiel chapter 39. Kaya ang sabi niya, oo, tinago ko ang aking mukha sa kanila, subalit darating ang araw. Ano po? Nang sabi ng Panginoon, babalikan ko ang bansang Israel at sila ay aking ibabalik sa kanilang lupain. Verse 25, therefore thus says the Lord God, now I will bring back the captives of Jacob. Ito na po yung pangako ng Lord. I will bring back the captives of Jacob and have mercy on the whole house of Israel. See? Yan po, mababasa niyo yan sa Romans chapter 11. Na ang sabi nga po, ay sila ay hindi pababayaan ng ating Panginoon. And I will be jealous for my holy name after they have borne their shame and all their unfaithfulness in which they were unfaithful to me, and when they dwelt safely in their own land, and no one made them afraid, when I have brought them back from the peoples and gathered them out of their enemies' land, and I am hallowed in them in the sight of many nations. Then they shall know that I am the Lord their God, who sent them into captivity among the nations, but also brought them back to their land and left none of them captive any longer. Ano pong sinasabi rito? Na makikita natin, sabi niya, now I will bring back the captives of Jacob. I-re-restore na ng Panginoon ang bansang Israel. Ano ho? Kaya nakita natin, nangyari na po iyan. Ano po? Na-restore. Pero,
i-restore pa uli. Ano po? At makikita ho natin para i-prepare sa tinatawag na millennial reign of our Lord Jesus Christ. Nang sabi nito, they will dwell safely in their own land and no one made them afraid. Diba? Sabi nga, ang paglusob, actually, piniprepare na po ito ng Syria, Lebanon, Russia, ano, na ang pakiramdam ng bansang Israel, they are secure, they are safe, ano ko, they are mayamang bansa, wala na sila, kumbaga, nasa kanila na po ang lahat. Pero ang sabi naman, sa isang iglap, darating daw po yung pong labanang iyon. Ano po? Now, ang sabi ng verse 29, ano ho? And I will not hide my face from them anymore, for I shall have poured out my spirit on the house of Israel, says the Lord God. Ano po ang ano natin dyan? Not hide my face. At ibubuhos ko. Yan ba? Eh yung tinatawag natin after the 7 years retribulation period. Yan ba? Eh yung sa tinatawag ho natin ng Acts chapter 2, sapagkat actually ito ho ay prophecy ni Joel sa Joel 2:28. Ano po? Sinabi rin doon sa Acts chapter 2. Sapagkat doon po sa Acts chapter 2 sa Pentecost, yan po ay sinasabing na diyan nagsimula ang last days, ang end times. Ano ho? Diyan daw po nagsimula. Pero ang sabi ng Panginoon, darating din ang araw, ano ho, na kung saan ibubuhos ng ating Panginoon ang kanyang espiritu sa house of Israel. At iyan po ay magkakaroon ng pangyayari. Ano ho? Now, sabi natin ay, ang Israel po ngayon, sabi natin, today, ang bansang Israel, they believe they are dwelling secured, they have that peace. Ano ho? Pero sabi nga, ay doon biglang darating itong digmaang ito, itong labanang ito. Pero sabi ng Panginoon, ano po, mag-i-intervene ang Diyos. At sa dulo noon, God will pour out His Spirit upon all flesh. Dito po, sinasabi, nang sabi ng Panginoon, I will pour out my Spirit on the house of Israel. Sa bansang Israel ay kanyang ibubuhos ang kanyang santong espiritu. Ano po ang lesson na pwede nating mapag-aralan? Nais ko pong ibigay sa inyo yung pong 2 Peter chapter 3. Ano po? Na ang sabi po dyan ay verse 17. Tingnan po natin. Sapagkat ngayon po, tingnan po natin na marami pong mga labanang mangyayari na sabi nga ay horrible ang mga nangyayari. Ano po? At sabi nga ay yung mga scholars po ay hindi ma-contain kung anong klaseng labanan iyan. At sabi nga sa 38, may earthquake ding darating. Alam niyo po, naalala niyo rin ba sa Revelation chapter 6, meron din pong earthquake doon. Sa Battle of Armageddon, meron din pong earthquake na darating doon. At pagkatapos, dito rin po sa Gog and Magog, ay meron din pong earthquake. Naalala niyo ba yan? Gusto nating basahin. Sapagkat sinabi rin po sa Ezekiel 38, di ba? Yan po ay magkasunod na sinasabi natin doon sa Gog and Magog na meron din pong earthquake na mangyayari. Tingnan ko lang, basahin ko lang po yung mangyayari doon sa Revelation chapter 6 verse 2. Ano ho? Sabi ko rito, verse 12. I watched as he opened the sixth seal. There was a great earthquake. The sun turned black like sackcloth made of goat hair. And ano po, yun po, sabi ho doon, nagkaroon ng malaking earthquake. Ano ho, dito rin po, Ezekiel 38:39, meron din daw pong earthquake na mangyayari. Kaya, ibig sabihin, invasion ng Russia, ano po, upang sabi nga po ay walang labang mangyayari between Israel. Sabi nga po natin dito sa verse 39, sila ay lalabas na lang ng lunsod at sabi nga po ay ililibing ang lahat ng bangkay. Walang ginawa ang Israel. Nakita na lang nila ang mga bangkay ay nakahandusay. Di ba nangyari din yan sa panahon ni Jehoshaphat? Ano po? Kaya yun po yung sinasabi nating repetition. Kaya makikita ko natin ano ang sinasabi po dito. Ano ho? Na sabi nga natin ay horrible ang mga mangyayari sa darating na panahon. Kaya ang nais ng Panginoon is 2 Peter chapter 3 verse 17. Therefore, dear friends, since you already know this, ngayong alam nyo na itong mga mangyayaring ito,
ano po, alam na natin ang mga mangyayaring ito. Be on your guard so that you may not be carried away by the errors of lawless men and from your secure position. Kaya ang sinabi nga, kahit sa bansang Israel, ang feeling nila, they are secure, they are safe. Ano ko, baka tayo rin, no? Ganun ang ating pakiramdam. Pero wag ho nating kalilimutan, even the very elect will be deceived. Kaya ang sabi rito ay, be on your guard so that you may not be carried away by the error of lawless men and fall from your secured position. But grow in the grace and the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Kaya ang panawagan po, na alam na natin itong mga nangyayaring ito. We need to be serious sa ating pong paglilingkod sa ating Panginoon. We need to be serious with our Christian life. We need to be serious ano po sa ating pong relasyon sa ating pong Panginoon. Kaya ang nais ng Panginoon, sabi doon ay be on your guard. Ang sabi nga ng verse 10, ano po, ang sabi ng verse, since everything will be destroyed in this way, what kind of people ought you to be? Ano? Ano po ang sinasabi rito ay anong uring tao tayo ang madadatna ng ating Panginoon kapag dumating na po ang second coming ni Christ. Baka magulat na lang po tayo na tayo ay maiwan sa 7 taong kapighatian. Can you imagine? Iba pa paula ho yung 7 taong kapighatian dito sa mangyayari sa Gog and Magog. Eh, dun lang naman yan sa bansang Israel. Pero tayo po, magsabi nga ay pagka magkakaroon ng gera, eh, apektado po ang lahat. Lalo na po doon nang gagaling ang mga oil natin. Kaya, ididil ang Islam at pagkatapos niyan, I believe, mangyayari yung Revelation chapter 6. At yung gerang iyan ay maglilid doon po sa tinatawag na World War 3. We never know, pero nagbigay ng glimpse ang Diyos upang maunawaan po natin at tayo ay magkaroon ng paghahanda na gagawin. Anong paghahanda ang gawin natin? Spiritually and physically. Ano po? Sabi nga natin, maraming nagsasabi, after this pandemic, famine naman daw po ang darating sa atin ngayon. We need to be prepared kung ano man po ang mangyayari. Kung kayo po ay may mga maliliit na lupain, start planting, mag-plant na po tayo ng mga tanim, magtanim-tanim na po tayo sapagkat hindi natin alam ang mga darating na panahon. Crucial po. Kaya kinakailangan, we need to be ready and prepared. Ako ay nagulat sapagkat hindi ko alam na ganito pala. Sabi nga, after rapture, Gog and Magog. At pagkatapos, may 7 taong kapighatian. Ano? At sabi nga, ay miserable. Ano ho? Kaya ho, itong katotohanan ito, napaganda ng sinabi. Dear friends, since you already know this, alam mo na ang mga mangyayari. Hindi ka pa ba magiging handa? Ngayon na po ang panahon upang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Huwag nating hayaang masayang ang ginawa ng Panginoong Hesus sa cross ng Kalbaryo. God doesn't want anyone to perish, but God wants everyone to be saved. Tayo po yung mukha't pumikit at tayo po ay manalangin. Panginoon, sa oras pong ito, ang dalangin po namin sa bawat babae at lalaki na ngayon ay nanonood, dalangin ko ay ipuin mo ang kanilang mga buhay, magpakilala ka sa kanila, at ikaw ay tanggapin nila bilang Panginoon at sariling tagapagligtas, na walang ibang pwedeng magbigay ng kaligtasan sa mga ganitong mangyayari, Panginoon, na ipinahayag mo sa amin ngayong gabi, malibang tanggapin ka namin bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Turuan mo kami, Panginoon, na hanapin ka sa aming buhay, mag-church, Lord, upang makilala ka pa naming tunay sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Turuan mo kaming maging seryoso sa aming pagiging Kristiyano, maging seryoso sa aming paglilingkod sa iyo, maging seryoso kami, Panginoon, knowing, Lord, na ang mga mangyayaring ito, Lord, katulad ng sinabi mo, it shall come to pass, it will happen, sapagkat sinabi mo, sinalita mo ito, Panginoon, mangyayari ito. Kaya, Panginoon, dalangin ko po,
walang maiiwan sa amin sa 7 taong kapighatian. Turuan mo kami, Ama, na magbasa ng iyong salita every day. Teach us to meditate your word day and night. Unahin namin, Panginoon, ang pag-aaral ng iyong salita. Manalangin araw-araw at higit sa lahat, palakasin namin ang aming pananampalataya sa iyo sa pamamagitan ng iyong salita. Turuan mo kami, Panginoong mabuhay, na sa iyo lamang kami umaasa, sa iyo lamang kami tumitingin, sa iyo lamang kami nananalig na mayroon kang magagawa. Bigyan mo ng tagumpay at lahat ng hahawakan ng kamay ng iyong mga anak ay tunay na pagpalain mo, lalo na po sa panahon ngayon. Continue to provide all their needs according to your riches and glory by Christ Jesus. Salamat po ng marami. To God be all the glory. We give you thanks and we give you praise. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po ng marami and God bless everyone.